Isang mapagpalang araw mga kabukid. Sa umaga pong ito ay nais po naming ibahagi sa inyo ang panibago na naman po naming tanim, ang pakwan po. Ito po si Tito. Anong variety po ito, Tito, ng pakwan? Ito po ay Sugar Deluxe. Ito po ay dilaw. Sugar Deluxe, dilaw po yung kanyang laman. So, Tito, ito ay ilang buwan na inaalagaan niyo po? Ito ay mga 2 buwan. Mandadabang buwan na. So, siguro mga 2 weeks pa ay pwede na tayo mag-harvest nito. O yan po mga kabukid, 2 weeks na lang po ay mag-harvest na tayo ng ating pong tanim na pakwan. So, makikita natin, ayan, talagang ito, medyo ito, malalaki na talaga, ayan. So, ayan. Pero kung papansin natin yung kanyang spring na ating tinitingnan kung hinog na ba, pwede na bang i-harvest, kung tingnan natin ay... Saan po yan dito? Ito. So, ayan, wala po. Pa. Paano po ba yan malaman dito kung yan ay... Ayon sa atin, sa nagtuturo sa atin, ayon kay Sir Jeremy ay ito daw po ay kung talagang pwede nang i-harvest, ito daw po ay tuyo na. Tuyo na ito at itong kulay na ito, ito ay dilaw na. So kung titingnan natin, dilaw na siya, pero yung talagang kanyang spring ay talagang green pa. So siguro mga 2 linggo pa talaga siya bago na i-harvest. Ito. Panito, parang marami pong bunga yung ating tanim na pakwan. So, maganda talaga yung variety ng Sugar Deluxe. Ito po ay East West. So, ayon kay Sir Jeremy Dabal, siya po ay East West technician. Siya po ang nagagabay sa atin, nagtuturo sa atin kung paano magtanim. Ito daw po ay umaabot lang ng mga 4 kilos. Kung tinignan po natin ang ating mga pakwan, ito po ay mga nasa 3 kilos na. Karamihan po dito ng mga malalaki, mga 3 kilos, mayroon na siguro mga 4 kilos banda doon. Kaya medyo malapit na siya yung harvest. Dito, punta natin, bisitahin niyo. Tingnan natin kung gaano na ba kalaki ang ating mga pakwan. Ito, saan na iba man ang sugar deluxe ang gara yan? Garbit pa lang ang dahon. Garbit mas lagi ang dahon sa sugar deluxe. Ilang seeds po pala ito, Tito, ng sugar deluxe? Ito po ay nasa mga nasa 1-1 lang. 1,100 na seeds ng so marami F1. Kasi yung kinain ng lamgam kaya hindi na siya tumubo. So, kaya konti na lang yung natira. 1-1. So, yung mga ganito, mga bago ito. Ito ay lalaki pa. Mga ganito, siguro ito ay mga dalawang kilo kalahati na. Mga ganyan, mga 3 kilo. Yan po yung mga unang bunga. Mga ganito. Yan, nalaki na siya. So, napakabilis lang lumaki. Ito, Tito, ano naman ang purpose nitong parang taong ito? Yan po ay ginamit ko dahil ito po ay direkta nating itinanim. So, maraming ibon dito. Yung tinatawag ditong rogmok. So kapag tumubo ang pakwan ay tinutoka nila, pinuputol nila. So ayan. Kaya gumawa tayo ng parang picture. So epektibo naman. Wala namang naputol yung ibon.
pangontra sa ibon. Lumangin niyo sa mga pangtanong pa. So ito po yung ating naisingit na Sweet 18. Ibang variety po. Ibang variety, Sweet 18. So may mga bunga na din po siya. Ayan po, kung titignan natin ito, marami na siyang bunga. Mga ganito. Mga napads mga lipad siya. Nag-get lang dito. Ayan po. Para ni pwede sa ano, ayan, graduation. So, ayan po. May mga bunga na siya. Ayan po siyang pakuan. Ayan, bago. Sweet 18. Sweet 18. Ibang variety ng pakuan. So yung mga ganito po, ito po ay abot na ng mga 4 kilos. Mga ganito kalaki. Abot na po ang 4 kilos. Ano ito? Ito mas malaki. Ito po. Ang ganda ka. Sugar ay baby Max. Baby Max. Halo-halo ang pakuan. So ito po ay nakahalo, hindi ko alam. May nakahalo ng ganito. iba po ang ano ang itsura, hindi naman. Tingnan niyo po, naging bilog yung pinaghalong Sweet 18 at saka Sugar Deluxe. So Tito, paano niyo ba pinapangalagaan itong ating tanim na pakwan? So turo po sa atin ni Sir Jeremy Nabal, so yung ating pong kaibigan na technician ng S2S. So ang turo niya po sa akin ay mag-aabono ako ng every 4 days. So yun po ang ginagawa ko. Ang inaabono ko lang po dito ay triple 14. Triple 14. So, ito po ang isang punong drum, ganito. Ito po ay ginagamitan ko lang siya ng 28 na takal ng lata ng sardinas ng triple 14. So ganun lang po kakaunti ang aking ginagawang abono sa aming pakuan. At weekly din po ako nag-spray ng insecticide, foliar at fungicide. So ang ginagamit ko po ay na foliar ay gawa po ng Gemini Company. So shout out po muna sa ating mga kaibigan na sa grupo ni Sir Congrado Vasquez, na siya po ay nagturo sa atin, nag-introduce po sa atin ng foliar na yun po ang gamitin natin sa ating mga tanim. So yan po ay ginamit natin sa ating ampalaya sa kapakwan. So titignan po natin, ay maganda po yung foliar na dala sa atin ng Gemini. So salamat po sa grupo mo,
Sir Congrado Vasquez at lalo na kay Sir Jeremy Nabal na siya po ang nagiging gabay sa ating pagtatanim. Mga challenges dito na inyong kinaharap dito sa ating tanim na pakwan. So siguro yung dinadaanan ng lahat, sobrang init. Po. So ito sobrang po ay araw-araw kami nagdidilig ng aming pakwan. So ito po ay alas 4 pa lang, nagsimula na kami magdilig para hindi na kami abutan ng init. So sa mga uod, mayroon namang konti. So ginagamitan natin ng Brodan, Scorpio. Yun lang po ang ginagamit natin papalit-palit sa ating pakwan. Ginagamit natin insecticide. At ginamit ko po dito ang foliar, yun nga po, ang Gemini. At yung fungicide po ay Orte Batap. So yun po yung para sa atin, ating mga kaibigan. So yun po yung ating ginamit. Ito, maitanong ko lang dito, bakit ba kailangan na magpalit-palit ng insecticide? Ang sabi daw nila, para daw hindi ma-immune yung mga insekto. So kapag isang klase lang ang ginagamit natin, so may posibilidad na ma-immune yung insekto, so hindi na siya tatalaban ng insecticide. Kaya ginagawa natin ay nagpapalit-palit tayo. Pero hindi po ako gumagamit dito ng sabay-sabay. So kapag gumamit po ako ng Brodan, ang sunod po niyan, gagamit ako ng Scorpio. Baka po sa ating pong mga masungid na taga-subaybay, mga subscriber, ay kung meron po kayong mga katanungan ay maaari nyo pong ilagay sa ating pong comment section at kami po ay willing at gustong-gusto na sagutin ang inyo pong mga katanungan upang makatulong po sa inyong pagtatanim at sa inyo pong kung kayo po ay may plano na magtanim ng pakwan sa mga darating na panahon. So dito, baka po may gusto kang sabihin sa ating pong mga share ko lang yung toro sa atin ni Sir Jeremy Dabal na ito po ay tinuruan tayo ni Sir dahil sobrang init na wag na daw po tayong mag-pruning ng ating pakwan. So yun nga po ang ginawa natin. Hindi po ako nag-pruning ng pakwan at hindi po ako nagtanggal ng mga unang bunga. So yan na po yung pinatuloy ko. Dahil yun po yung toro sa akin ng aming kaibigan na technician. So kung makikita natin, malalaki po ang bunga. So okay naman po siyang gamitin. Hindi po. Okay po. So, yun lang po ang aming pong update. Para sa inyo pong mga katanungan ay dyan lang po sa ating pong comment section. Kami po ay patuloy na nagaanya niya sa mga manonood po natin na patuloy po kayong mag-subscribe, mag-like sa aming pong mga video upang kapag kami ay nag-update ay maging updated din po kayo. So, salamat po na kami po ay makapagbahagi sa inyo ng mga kaalaman patungkol sa pagsasaka at sa pagtatanim ng pakwan. Kaya po dito sa Bukid Adriatico ay nagagalak na i-share ang aming pong mga natutunan at ang bawat isa sa atin ay matuto kung paano po natin palalaguin, kung paano po maging profitable ang ating pong farming venture. Sa mga nanonood sa amin, so kung maaari po ay paki-subscribe na din yung aming YouTube para kami po ay matulungan at makatulong na din kami sa mga tao na nangailangan ng mga idea na ginagamit namin. Okay, so salamat. Salamat po and until the next update. Salamat sa lahat na nag-subscribe at mula sa Nicolanong Tagabukid, isang mapagpalang araw sa inyong